Sama kayo. Ay. So, yun. Sama kayo sa aking, hindi ko alam sasabihin ko. Hello mga ka-Josa! So ayan, panibagong vlog na naman po tayo. At this time, it's different. Kasi lately, may mga pinopost-post ako sa Facebook page ni JosaKasi ng mga products, ganyan. Kasi gusto ko i-share sa inyo yung mga, kung gaano ka-affordable yung mga napamili ko, ganyan. So, dumating na yung package. Pero syempre, sinanitize na namin and everything. Kaya hindi ko na napakita sa inyo yung Lazada plastic and all that. Bukas na siya, in short. Para ano, diba? Para safe. And nilinisan na namin and everything. So, yun. Try natin yung mga pinamili ko. And at the same time, kung magustuhan nyo din, very cheap and original siya. Affordable pa. Cheap na, affordable pa. Basta, tignan nyo nila sa description yung link kung saan ko siya nabili. Kung kaninong seller. Okay, guys. So, mag-iilamos na ako para mapakita ko sa inyo yung mga napamili ko. Okay? Ayan, tapos na tayong maghilamos. Oh, may pagbabago ba? Ayan, so I use this Bello Essentials Pore Minimizing. Wow! Ayan. Ayun, kasi nga ang ating face pang majonders. So, yan. Okay. Ipapakita ko na sa inyo. Ay, hindi pa pala kasi gagamitin natin tong may pa-free si Mayorang ganito. Blackhead X Pore Strip. Freebies ni seller ito. Dun sa kanyang ganito, aloe gel with the Jade Roller. Ayan. So, go. Apply na natin, dye. Shout out sa mga friends kong vlogger na na ganito ang kanilang content, mga pang beauty keme. Kay Ate Kat Barba, subscribe kayo sa kanya. Kay Ate Badet. Okay, guys. Ayan na. Hintayin natin mag-dry. Mas tingin nyo, guys. Sa susunod naman yung hair. Walang ka-glamour. Wet season naman, pero dry. Wait nating matuyo, mga ka-Josa. It's only $139 for the aloe gel, 92% plus the roller. Tapos itong free na ganyan. Actually, hindi ko alam na may ganitong free. Mamaya ituturo ko sa inyo paano natin gagamitin itong Jade Roller. Effective nga ba? Ano bang mga benefits ang nabibigay ni Jade? Kasi syempre, alam nyo, ang ating face, ano din yan ang unang-unang tumatambad ng mga stress sa paligid. Diba? So, with this Jade Roller, it would help to tanggalin ang mga stress. Yon. So, mamaya, pag in-apply na natin yung moisturizer, sasabayan natin itong Jade Roller.
Actually, itong jade, crystals kasi ito, diba? So, yung mga naniniwala sa mga crystal, ganon. I remember, meron pa nga sila yung mga sinusuot na mga bracelet. Kasi it's for anxiety daw, to release negative energy. Ayun, so, why not? We also put it on our face, diba? Maraming benefits din ang nabibigay ni Jade sa ating mukha. Every time we use this sa ating mukha, it helps with the lymphatic drainage. It also helps with the fine lines. And of course, the circulation of your skin. So, diba? Dapat minamassage din natin yung face. So, this is a great tool for us to use para tanggalin ang mga negativity sa ating mukha. Sino ba naman na may gusto ng negativity, diba? So, later, papakita ko sa inyo on how we can use this Jade Roller once na peel off ko na itong nasa ilong ko. And, i-apply natin tong Aloe Vera. Aloe Gel. Kasi yung face ko, sabi din ng derma, nung last time na nagpunta ako, that was 2 years ago pa. Sabi niya, yung skin type ko daw, hindi maganda ang cream. Yung mga moisturizer na white, no? So, sabi niya, gel type ang pwede sa aking face. Which is, napatunayan ko din naman siya. I mean, totoo nga na hiyang ko yung ganito. Kasi dati super oily talaga yung face ko. Alam mo, nagtataka na ako. Lahat naman ng mga nilalagay ko, ganyan, maganda naman. Pero hindi, tsaka. So, nung nag-gel na ako, nag-start akong gumamit ng gel. Alam mo yun, hindi ko na masyadong iniisip kung ano yung face ko. Kahit, hindi naman kasi ako pala powder din. Ito na. Ito na mismo yung mukha ko. Wala naman ako masyadong mga rikotito sa mukha eh. So, yun. Ganda niya. Pero ito talaga, perfect gel. Since then, kapag nauubusan ako ng ganito, hinahanap ko talagang moisturizer is gel. Soothing gel. Shoutout nga pala kay Jessie kasi binigyan niya ako ng face shop naman na ganito. Nandun pa sa maleta. So, hindi ko pa siya ginagamit. Tanggalin na natin mga ka-Josa. Hindi siya na pang malakasan. So, feeling ko hindi niya kayang tanggalin yung mga elemento dito sa ilong ko. Aray. Hindi siya pang malakasan. Natanggal ba? Wai. Hindi, no? A few moments later. So, ayun. Nalinisan ko na yung face ko. Lalagyan na natin itong. Papakita ko sa inyo on how we can use this Jade Roller. So, for some people, they use serum oil. So, actually, this is perfect to use. Nanggaling siya sa ref. Kasi, alam mo yun, after a very tiring day, ganyan, you apply this. Alam mo yung marerelax yung face mo. Pag feeling mo parang pagod na pagod ka. Yan. And as well as with the Jade Roller, maganda siya yung galing sa ref. Perfect. Parang kang naglagay ng yelo sa face. Ganyan. So, yan. So, massage mo lang sa face mo pag ganyan in circular motion. Pataas. Feeling expert. Yan. So, how do we use this roller? So, ito, dito muna tayo sa baba. Ganyan. Ayun, sarap. Perfect. So, yan. 3 beses pataas, ganyan. Tapos, ibang section naman. Tapos, ibang section ulit. Press mo lang siya pababa hanggang pataas. Ganyan. So, same din sa other side. Next, dito naman, ibang section. Perfect! Ang sarap! Ayan, pak! Ganyan. So, feeling ko bumabata na talaga ako dito sa roller na to, ha. Nawala lahat ng mga negativities. Ganyan. Itong maliit na to, para to dito sa my eye. Ganyan. Pak! Siyempre, shwaya. Slowly lang, slowly. Pak! Taray. So, feeling ko nawawala na yung fine lines. Ganun! Diba? Ayan, sa nose. Huwag masyadong malapit, makita na yung pores ko. Kahit kitang-kita naman. Ayan. So, dito sa may skull, dito sa may forehead, pataas din. Nga lang, wala kasing fats dito. So, parang
minamassage mo na lang yung skull mo, diba? Ganyan. Ayan. Sa leeg din. Ayan. Sa leeg, pa ganyan. 3 beses. Ikaw, bahala ka kung anong gusto mo, kung ilang beses mong gusto, ganyan. Palitingkit sa leeg, pababa, ganyan. Pak. Yan. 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 Ang sarap, ang lamig. Ang sarap. Perfect. Ayan. So, ayan guys. Napakita ko na sa inyo kung how we can use this. So, araw-arawin nyo lang to. Kung gusto nyo, picturean nyo yung mukha nyo para makita nyo kung talagang ang effective tong ating Jade Roller na ito. Perfect tong Jade Rolling talaga. I've been using this for like, first day! Siyempre, ngayon pa lang! Ayun. Tingnan natin kung anong effect nito. A few moments later. Perfect na siya, guys. So, feeling ko ang fresh-fresh ng pakiramdam. O, diba? Kung nagustuhan nyo tong Jade Roller at yung Nature Republic Aloe Gel, ilalagay ko sa baba yung link sa description box. At kung nag-enjoy ka sa ating Jade Rolling, don't forget to like and subscribe kung bago ka pa lang dito sa aking channel. So, ayan. Pack na pack, diba? Thank you guys for watching and I hope nag-enjoy kayo sa ating video for today. So, stay safe guys and God bless you all. Enjoy! Bye!